mga binati kung matalom na okay guys, di ata karon sa land bank maasin guys niya maghatod tag advice dire niya na patay ihatod ngadto sa PhilHealth dayon padung ta sa pagpa-verify ta dan sa Chiki guys niya ata karon sa Maasin City dire sa land bank Maasin branch ito pipi tinuray ng servisyo without purpose alang sa kayuan sa tanan o galambuan dire sa lungsod guys. Musuda ta guys yan sampag nun guys today is May 15 ting bonus na guys yan sorry ta kato okay ayong Merkulis ka natong tanan ya sa lungsod sa Matagal. Bago man yung mga ilang opisina di ay nagtuo dapat pa sa ospital dito sa una PhilHealth na usap na din yung PhilHealth at bang tapad na ni sa Rosie tagas na Rosie no ano ni PhilHealth nito sa bago dapit ni sa Mantahan o ni bagong opisina o niya paguman sa landbang bayad sita sa Chiki dire sa PhilHealth niya manudot ay gutom na okay today is kuan guys May 15 tigdawat sa bonus niya musulat nga to niya ikaw pipi tinuray nga mo servisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan dire sa lungsod sa Matagal. Okay guys musulat nga to sa opisina niya sa nangikan guys okay ayong Wednesday ka na itong kanan dire sa Maasin City Maasin Southern ito pipi tinuray nga mo servisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan dire sa lungsod binati o minahal kung matalunan okay ugma po huli ay ang opening dire sa Maasin Grand Quezano Grand Mall dire sa Maasin City guys okay mga okay ni guys ang Quezano Grand Mall dire sa Maasin City Southern Leyte guys ari na mo guys dire sa Maasin Quezano Grand Mall dire sa Maasin City Southern Leyte dire sa Maasin City isaroy na po dire guys kung opening Quezano Grand Mall Maasin where every day is a savings day. Worship your holy name. I worship your holy name.